Maliwanag pa sa sikat ng araw. Hello mga katubal, nandito tayo ngayon sa harap ng ano yun siyang Mount Kalubong. Mount Kalubong. Mount Kalubong. Kasama ko si Tishang. At saka si Budots. Uy, look at! Tingnan mo. So, pupunta tayo ngayon dito sa Cairo. Sali ka na! Dito lang naman, di ba? Ando no, yung ano, to the moon. Ah, okay. Tara. So, nandito tayo ngayon sa saan ka punta? To the moon. Kasama ko yung mga nagugutom na daw guys. So, naglalakad kami. So, ayan mo. So, hinihintay natin na mag-ilaw yung Puro ka ano? Ano ba talaga? Sandali lang kasi mabato, baka mahulog tayo. Mahirap na, magkamu ba tayo o. Basyang. Pag mamumu tayo dito, ay naku. Ay naku, kabayo ka. Where are you? Si Bila. Ay, kabayo ka. Ano ba yan? Click mo.